like a Hellcat. Yo, what's up mga kadugo? It's me again, your boy Kian Shane. So ngayon lang tayo nakablog, no? So 1,000 subscribers na tayo. Happy 1,000 subscribers sa akin. So guys, tuturuan ko kayo kung paano ko nakuha yung 1,000 subscribers ko. So bago tayo mag-umpisa sa mga napadpad sa channel ko, subscribe ka na and like tong video na to and click the notification bell para ma-update kita kung may bago akong video. So ito na guys, umpisin na natin. Let's go. So guys, una-una punta muna kayo sa YouTube natin, bago YouTube. Tapos sa mga, syempre may sinusuportan tayong mga small YouTuber, no? Kagaya ni Leo Malbailin. Syempre yung mga supporters na yun talagang legit na legit. I-chat nyo sila. Syempre madaming nagko-comment dun, mga 2,000 plus. Tis lang i-chat nyo sila. Mag-reply nyo yung mga message sila dun. So, dan hugs po, pabalik na lang. Lahat nung nag-comment, i-chat mo sila. Legit na legit yun guys. Mag-hugs back sila. Yung iba hindi na. Kaya mo lang tulong mo na lang sa akin na yun guys. At yung mga tis lang yun guys. Tis lang. Talagang anuin mo lang kung gusto mong maka 1,000 subscribers. At ang pinaka-importante, may TikTok application kayo. TikTok application. So anong ginagawa natin sa TikTok application? Siyempre, may 10,000 followers na tayo doon guys. Lahat ng mga friends ko doon, mini-message ko sila. Subscribe ka sa aking channel, bibigyan kita ng 20 hearts. Siyempre magsusubscribe sa sila. Alangan naman na ayaw nila guys, yung 20 hearts. So guys, yun lang. Siyempre sundin mo lang yung mga step ko guys. Chat mo yung mga nagpapasubscribe sa YouTube na pinapanood mo, basahin mo yung mga comment, chat mo sila, ganun. Chat mo, hindi chat mo, mag-reply ka sa mga comment nila guys. Yan lang. Sundin mo lang yung mga sinasabi ko guys, sigurado makukuha mo yung 1,000 subscribers within 1 month. So guys, yun lang guys. Ano pang hinihintay mo? Download mo na yung TikTok application. Download mo na. So guys, sa mga next vlog ko pala, yung kung paano dumami ang followers sa TikTok nyo. Sa mga may TikTok lang to guys, no? So kita tayo sa next vlog ko guys. Thank you sa panonood nyo. See you. Thank you.